Gumang ka mo? Gumang ka? May alak? Magi mo na na. Nagkakagano ka pagkakot para sa negosyo at na alak. Ito ba yung negosyo? May alak naman. Wala may. Ito si Regay, sa ito na Jig. Mami, yung ba kaya kalaban niya na ay, ba si Kapitan? Ito na si Kapitan. Ah, si Karmana. Siya. Ito yung kapitan dyan, siya. Iba naman. Isa, iman. Yan lang, ipa. Siyempre, sarap mo ayok. Sibula mo na. Nakatusap ng bilog ko sa balde. Kadwa naman ang gas. Pati yo, 160 kilo. O, ano sa'yo mo? Pita sa'yo mo? 1 kilo. Ito na ba yung plato mo? Ito na ba ka? Pinoy. Kapag, sira ito? Sira ito? Ay, hindi na. Hindi na naman. Hindi na. Baru dia. Wala siya.
Anong alam mo yan? Anong gusto mo yan? Anong siya? Anong gusto mo yan? Anong siya? Sabi ko,
Ang mara pala ko lakad, paano ka malakot na naman ang bilog. Tuli, tuli. 300 na kilo. Masikte!
Kasi mo, sibutip sana, kapanga, 75, nagkakaw ka ng 5. Ako kung magay mo. Ako pa lang, kakap, iyo pa, akap. Ikaw pagkamukhaan, maprosot ka na kurumura, ang flavor. Nakakam mo sa Pili mo ng ano sa akin. pili mo. Ano? Anong kilometer? Ano siya? Sabi di magalit ko siya. Oh no! Ito ba ang nakula, nakabit? Tawag nga ni. Yaka! Daiman! Sabi ko lang sa'yo na makapinahin si Daiman! Sino masinda? Sino masinda ka tingin? Ito ba darani? Mama mo. Ano mo pa nagalit sa mama mo? Magkarmas ka mo rin. Hindi ko mahanap. Natanay ka ba? Ate Greta! Ate Greta! Natanay ka ba ng tulungan? Pagkarama ko pa nag-arali! Kaya ba ako ba rin nasa? Yeah. Balikan ko sa mga. Pamuelo siya ako ba niya? Dahil mo. Si mama mo! Ano yung mali ko? Natakot na ka kasi si mama mo. Hindi. Yung garan. Comfort size. Ay ka lang. Sabi ko sa sa'yo mo. Yung nakasabay, ano? Ha? Yung nakasabay. Pero pa ba? Alas 9 na mag-aapi, Linda! Ito na tinda. Bilang masang kasinda. Ito yung mga 5 gayon. Ito ko may takuan niyo. Sa gawin na. Si mama mo, Puril. si ate, ano yun? Si Tato. Si ano. Ito ang Tato. Ito. 5. Ano? Kataglin. Iwan, kung bago pagkarali. Sino makurbra yan? Say. Sugay ang karali. Ha? May kurbra na naman eh. Hindi pa. Hindi pa may kurbra ka. Yung mga tumahan na kumain. Yung pa daw ah.
Alas 9, alas 10 na nag-aabot yung mga taga Luli. Alas 9. Oo. Tapos tumatapos. Alas 10 na, nakaulit kami. Pasado alauna. Oo, naganuan. Tapos di ka mo. Ako'y nakulon, haloy, Luli. 195 ka mo kabos. Nakulon kami, pinagbarang din. Pero isang kilo. Haloy, sanali ka na naman? Haloy, sanalagkis na lamang mo. Bago sa kainad, boy. Kasi naman daw, yun daw. Hilo, naman hilo. Ay, nga pa kasi nga? Mahilo na naman, hilo. Pagkalutin sila niyo. Yan.
Okay. Oh, sige. 150 lang. 150. Hindi ko mong sabihin yun, ha? Yung ano, April, sila. Ganda.
Iya mo niyan, Marvel, oh. Sinoy. Yo, tagayo. Tagay na. Patigali mo miniton. Ano ka sa Ah, Diba, ang dami mga bintang. hindi ako meron, eh. Sabi ka, nagigil ka na, hindi.
Boy, 7 minutes na kabanga. Dito. Ay, mo ba sumusira kayo? Biyahe? Hindi pa nagsirangan. Wala pa yun. Kubra mo niyan. Besides, nanay, livelihood. Then, nagkasal ka na po. Ay, bukan. Mama pa rin, ba't nagkasal ka ba? Ganyan. Pero, hindi magkaroon ko ang rin. Yan, di ba? Di ba? Matara mo si Mama Bea, gusto ko kumana ito. Matara mo kang pamilit kita, Luis. Doon kumana kami gumawa. Kasi mo yung banyera. Kaya pinag, pinili.
rin. Pagkatapos, sarang sud magaganda to. Dia umaga si ma. Sila ko ah. Sila ko si ma. Kuwatan. Sign? Kami sign? Dumayos. Sino kung sign ito? Lagi ang po daw. Sige sa ano? Mall sa ah? Sige sa ano? Sino tinatadyo? Sino tinatadyo? Saan ang payong mo? Hindi mo makalagay na yung payaw. Kaya ano mo na tayo legit ako marawal daw? Sagot ka na, luho na. Ipan mo. Pagkato, makulase, pilo. Lagi sinayon. Alam mag-isip. Bagan mo ano. Huni, sa pulo kaki. Pata na. Berarti now. Kasi ito ali. Kasi mo na kuha. Kasi dai. Nagpaali ka nila. Sa norma. Kasi mo na kung siyempre mo na kuha. Ay, birakan. Kawata. Regalo. Ito ba ito na? Okay ra. Mabayay. Pero sabong. Pero masabong. Pero masabong. Ay, balili ka pala. Ah, topic ay. Adilo sa inyo. Ano na ba kayo? 20 pasero. 20 pasero. Ulingan bagaan nila. Ulingan. Pabit sila ng kilo. Pera, pera.
Ha? Ang hilo pa, yun naman. Hello? Pero ang pinaso. At, itos tuloy dito, wala kayo. Yung sa iba. Na iba. Apay mo na taon, tungga ah. Putog na nga, ikaw na pa uwi na. Ikaw bumutas? Oo, iba ka din. Bumutas na ka ito. Ito na ganipit. Mutwag, naling malagay, naling Manila. Marami kita kagadaan. Sigat kumbaga, paniya mo.
Ang turingan. Api sa nanoy, yung sila sana. Bawaba na. Ha? Ikaw mo naman niya, Gok. Maruri. Pansay. Ha? Berapa kilo? Itu udah record. Kilo. Ini pertama. Oh. Betul. Yung mga trip of mga nani. No. Padako lang ganun kaya lang. Betul. Dan mo sa lang. Kaya ada? Ha? Ano? Kita ha? Magaling.
Kanina sila. Si Jordan lang, sunod-sunod niya, Bing.
Bago ka na sa ano, sa kabin, pinti. Kubro sa sigli, sa labis man. Report, gano, lapit. Kapag mo na dahil pa, 50, kapag pa na 50, kapili na. Ang tubig kada. Ito, si Jerome. Ano, lapit din. Ini ang bitim sang kilo. Utaw na ang kilo ang puro tamo, marutong sa tamo. Utaw na bitim na.